Himas Carcel ang isang 35 anyos na lalaki matapos na madakip sa isinagawang bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay na ikinasa sa Barangay 59 Puro, Legazpi City alas 5 ng hapon kahapon. Kinilala ang sospek na si alias Jomar, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanya ang isang heat-sealed plastic sachet ng shabu na siyang subject ng operasyon na may bigat na humigit kumulang 25 gramo. Nakuha rin sa kanya ang isa pang heat-sealed plastic sachet ng shabu na may bigat ding humigit kumulang 25 gramo at may standard value na 340,000 pesos. Nahuli natin yung isang nagbebenta ng shabu dito mismo malapit sa opisina sa tulong na rin ng ating confidential informant. May katagalan din kasi nagsimula tayo doon sa pagka-receive natin ng information. Then nag-conduct tayo ng validation including dito sa barangay council mismo. And upon that, nung malaman natin na totoo yung sumbong sa amin, nag-conduct pa rin tayo ng series of casing and surveillance operation bago natin hinuli. Batay sa ulat, dati nang nahuli ang sospek sa parehong kaso taong 2021. Si sospek po dati nang nakasuhan and nakulong sa violation ng ating anti-drug law ng Republic Act 9165 way back 2021. So siya ay na-dismiss and bumalik dito sa Barangay Puro and tumira dun sa may unahan and bumalik ulit sa kanyang bisyo and then sa kanyang pagbebenta. So minanmanan natin siya habang nandito and yun nga maraming information nakakarating sa opisina na siya ay involved ulit. Kaya naman linano na natin na huliin ito. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Section 5 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.